Susi ko. Saan ba na ilagay susi ko? Susi. Tago ko na. Kala nyo may sasakyan ako, no? Dumaan lang ako din sa may car park. Yung susi, sa bahay namin yun. At labas na ulit, no? Lakad papunta ng bus stop. Nung mga nakaraang araw natin, panay tayo doon sa mga nature, sa mga bundok, sa mga mapupuno. Ngayon, pupunta naman tayo dito sa may lungsod. Ito na yata yung tinatawag na lungsod eh. Ayan. Wow! Daming building! Ang tataas. Pero doon sa pinanggalingan ko sa may Hogang, hindi naman umulan. Dito, malakas ang ulan. Bumabasa yung mga daanan nila. Yan dyan, basa. Diba? Kaya lakad muna tayo. Actually nandito ako sa may Marina, ano ba tawag dito? Marina Bay Park. So, hanap tayo ng tawiran. Patuloy tayo sa may kabilang side. Papunta tayo doon. Sa building doon. Merlion Park pala. Merlion Park nakalagay dun sa pangalan. Merlion Park. Tawidan muna tayo. Grabe yung lungsod. Kailangan kong bilisan dahil malapad yung kalsada nila. Okay. Grabe basa ang kalsada. Konti lang yung nagagalang ngayon. Punta ko sa kabilang side. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Oh, yeah. Ginaya nila ako. Nag-jaywalking. Tingnan nyo naman yung tulay kung gaano kaganda rito. Hindi ko alam kung ano yung pangalan ng tulay na to. Siguro kayo na lang bahala magpangalan. Oh ha? Diba obvious na obvious ang konti ng tao na gumagala ngayon. Parang dito sa daanan na to, ako lang yung gumagala, ako lang yung dumadaan dito sa tulay na to. Pero sa dito sa kabila yung daanan sa sasakyan, dito walang dumadaan sa sasakyan. Sarado. Uy, may nagpo-photoshoot. Silipin nyo may nagpo-photoshoot dyan. Diba? Tapos, dun pa ako sa kabilang side. Ganda oh. Ano nga natin? Victoria Theater, Victoria Memorial Hall. Memorial Hall. Kagagaling lang namin dun sa may cemetery nung nakaraan. Ito memorial din. Basa na may Diyos ko. Ganda. Ganito pala sa lungsod. Aning-aning na ako. Oh. Kasi nung mga nakaraan, puro puno yung napupuntahan namin, puro mga bundok. Tapos nagti-trekking kami. Akala ko ngayon magti-trekking ulit ako. Tingnan niyo may itsura ko. Oh. Nakapang-trekking pa rin. Ang extreme ng short. One, two, three. Oh. Yan.
city view naman ng Singapore, ibang-iba doon sa mga pinuntahan namin noong nakaraan, sa mga Henderson Wave, doon sa may Hort Park, doon sa may Japanese Cemetery. Ayan. Etong city view nila, talagang mga buildings, mga structures, mga matataas, talagang sobrang tataas nila. Tapos yan, hindi ko pa alam yung pangalan, kung ano itong pangalan nito eh, pero alamin ko. National Gallery, National Gallery Singapore. Occupies 2 historic building, former City Hall at saka Supreme Court. Yun, National Gallery Singapore, NGS, National Golden Jubilee 2015. Binasa ko lang. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point? So may mga exhibit, lapit. May mga exhibit center pala oh. Yan, doon ka muna marap. National Gallery Singapore. Laki oh. Makukuhaan, tignan natin kung makukuhaan ko siya ng buo. Tatawid ako doon sa may kabilang kalsada. Oh, wala. Yan, kuhaan natin siya ng buo. Hindi pa rin. Akyatin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan. The entrance is closed. Kaya sarado ang entrance. Diyan tayo. Pero may tao. Wala akong history masasabi no, kasi hindi ako nakapag-research. Yan. Tapos may mga nakita akong itlog dito. Ang lalaki. Yan. Tilink. Yan. 1, 2, 3, 4. Ang Funan dito sa likod nitong National Gallery Singapore. So let's go to Funan. North Bridge. Yan ang Funan. Gumagalaw to mga to, orasan niya muna. Hindi nakita. Hindi na siya kita, pero yung gumagalaw na ganun, orasan yung mga yan. Nagtitik siya. Tik, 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 tik.
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Ganda ng pagkaka-renovate nila dito. Dati hindi ganito ang Funan eh. Nilagyan din nila dito ng bicycle lane. Slow down 10 km per hour. Ayan, may speed limit 10 km per hour. Pwede dumaan dito yung mga galing sa labas. Tatagos sa kabila. Bicycle lane. May bicycle lane sa loob ng mall, no? Noon ang isa sa pinakasikat na mga bilihan ng mga electronic gadgets dito sa Singapore. Ngayon meron pa rin naman pero parang naghaluan na sila, nagkahalo na ng mga fashion. My demons dwell, my own little nightmare, I call it hell, oh well. It's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stops down, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. Makapagkape naman tayo ngayon. Hanap ako na mapapagkapihan dito. May coffee cham dito sa baba. Ang drinks, yun. Kita ko na kagad yung drinks.